9:30 ng hapon, tuwing linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Kaya yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niyo yung programa ni Doc Joey sa radio, kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya, para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa ligaw. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang natatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung CREA? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, request para magpa-CREA. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko, Pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yan nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig,
ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing Four, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakabuta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, Madam, kung ano po nangyari kay Sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally, na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya, 3 days. hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa, Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita yung urinary. Sabi, urinalysis. Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, Opo. natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa Opo. ating mga kababayan, kamag-anak, Opo. para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo.
Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Migawan, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak na merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Migawan. Last year kasi pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang. Pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa, mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Sabi, urinalysis. Oo. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi lumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na
dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rin Beheran, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Mega 1 kay Dr. Joel po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Mega 1 tapos hindi pa ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega 1, bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Mega 1 po kay Dr. Joel dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka ang Mega 1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joel dito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung Middle name po po. middle name pala bayaban. Bihira nung nga pala ang ano yun. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siyang nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Mega 1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Dokti dito for dahil mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. So, may sugar na ba? At high sugar pa High ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sabi na lang ka. Oo. Nabagok so ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Dokti dito, parang din sa iya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing pork. missing for at saka Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, ng kape. Opo. Oh, salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong So rasis mo nanay, nang wala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110 na. 110. Okay, so Nagpapunta ko almost. kanina Opo. dun sa Dineren.
Okay. 1 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta naman ako kung ano ang maraming pag-i-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing for ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, apat-apat na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin isang mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagbawasan nga, mo. maski ako maray na, pupunta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na ako. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January Ngayon lang ako 79 nangyari na si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing 4, gumaling yung kanyang process. Gratis. Yung Nag-relaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo. Kaya Opo. sabi ko, magkagamot akong kwarta. Pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari ngayon, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nagsuggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero sa nakakain siya ng mararo. Oo, Nagkakain. nagkakape. Oo, anong mararo? Sa Oh, dito rin, yung amazing forbe. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing forbe. Kaya sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So yun, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon ay 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya, successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you, God. Okay, di ba? Salamat. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Magandang hapon po sa ating mga nanonood ngayon sa atin. May bisita po sa atin si Ma'am Beth ng Dalaga Albay. Siya po pumunta sa atin noong October 2022 at meron po siyang kidney stone at diabetic po siya. At binigyan po natin siya ng Amazing 4 during that pumunta siya dito sa atin. Ikwento po mo ninyo madam paano gumaling yung kidney stone nyo at saka yung diabetes ninyo nung pumunta kayo sa akin at ilang buwan po kayong uminom at after that nahinto yung pag-inom po ninyo. So paliwanag lang po sa ating mga nanonood ngayon.
5 months lang po akong nag-inom. Pagkatapos nawala na yung kidney stone ko. At nag-normal, so Normal na yung sugar mo. sugar. So, uminom po kayo October 2022 hanggang March 2023. Kasi to April, uminto na po kayo kasi sabi nga ninyo, yung wala na, natunaw na yung kidney stone ninyo, plus yung sugar ninyo nag-normalize na. Kaya huminto na po kayo sa pag-iinom ng Amazing 4. So 5 months na intake at malaki po ang nagawa sa inyo. Ngayon po, andito kayo, uli ngayong October 2024 na. So ano po, ibig sabihin 1 year and 6 months na huminto po kayo pag-inom ng ating mga produktong Amazing Products. So meron po kayo kinocomplain naman ngayon na kayo po nahirapan mag-move or mag-dumi. At ano pa o ma'am ang nakita ninyo sa ngayon, kasi 69 na po kayo ngayon pero pang tingnan kayo para wala pang 60. So malaki po ang nagawa ng ating Amazing 4. Ano po ang isa pa ang problema ninyo? Yung pagduminan lang po. Hindi kayo pag nagkadumi na maayos. After 3 days siguro. Oo. Kaya kailangan talaga mag-normalize yan kasi baka malason. Ay, Opo. Yung pagtulog po ninyo, kumusta naman? Okay. Ang paningin po ninyo, okay. Kasi natulungan na kayo ng ating Amazing 4 dati pa. So, ngayon po, inom na lang tayo. Hindi na po Amazing 4 kasi paglulumi lang naman, rekomendado natin yung Omega 1, yung 21 ingredients na galing US. Umpisan mo natin 2 capsules in the morning, 1 capsule at noon, and 1 capsule in the evening, then Mega coffee in the morning, at saka sa hapon, merienda ninyo, Amazing Juice. So, malaki po ang matitipid ninyo kasi hindi na Amazing 4 tulad ng dati kasi mabigat po yung karamdaman ninyo nung dati, kaya Amazing 4 po ang pinainom sa inyo. So, ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan na at age 69 ay para kayong wala pang 60, at so pag inom ninyo ng 5 months sa Amazing 4, natulungan kayo, magkaroon kayo ng magandang kalusugan. Ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan? Pwede naman po kayong magpunta dito, i-try yung Amazing para magaan ang kalusugan. So, mga minamahal kong kababayan, tulad po ni Ma'am Beth from Daraga, Albay. She's now 69 years old. Very healthy na, wala na pong problema sa kidney stone, wala na problema sa sugar. Ang konti lang po ang problema niya, ito po nga po hindi siya nakapagdumi ng regular, kaya po andito siya sa atin. Kasi nga po nung gumaling siya, 1.5 years na hindi po siya nakainom uli ng ating mga produkto. Kaya po ay bumalik siya uli para alam niya kasi napakagaling ang ating produkto na matulungan pa siya. At of course, yun nga pong ang ating inaasam-asam na maging healthy tayo, lalo-lalo pag nagkakaedad na, pag senior na, andyan na ang lahat ng maraming mga karamdaman. Maganda nga po kay Ma'am Beth at 69, yung pagdumi lang ang problema niya. So normal po ang sugar, normal po ang kanyang BP, normal po ang walang arthritis. So napakaganda kasi nga po sa 5 months sa pag-inom niya ng Amazing 4 dati ay malaki po ang nagawa sa kanya at nagkaroon siya ng magandang kalusugan. So Ma'am Beth, maraming salamat. Hopefully po yung pag-move mo, yung pagdumi mo, makainom ka siguro in just a month, mag-normalize yan sapagkat very simple lang naman po ang problema ng pagdudumi sa amin, sa ating mga produkto. So mga kababayan namin, na kung ano man po ang inyong health concern, kung ano man ang inyong problema sa kalusugan, don't hesitate
to come to us dito po sa DJB Eatery sa Barangay 18 Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Bukas kami Lunes hanggang Sabado from 8 to 7 in the evening. Ang aming pong numero 0998-975-8121, 0998-975-8121 o 0917-853-8933, 0917-853-8933. At pwede rin po kayo mag-order through online. Bayaran lang po ninyo ng GCash. Sabihin po ninyo inyong pangalan, address, contact number at papadala po namin sa GNT o sa LBC para makarating sa inyo ang aming mga produktong galing sa Amerika na proven and tested tulad po ng Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1 at ang ating mga healthy drinks. Laging tanda natin mga kababayan, ang magandang kalusugan ay yan po ang inaasam-asam ng taong bayan. Pero po marami ang nagkakasakit, marami po ang casualty kasi nga po hindi sila nakakainom ng ating amazing products. Maraming salamat, magandang hapon and God bless to everyone. Magandang hapon po sa ating mga nanonood ngayon sa atin. May bisita po sa atin si Ma'am Beth ng Dalaga Albay. Siya po pumunta sa atin noong October 2022 at meron po siya. Ako po pala si Violeta Bungat, na taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Vitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na meron sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahubutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016. 2016. 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Vitito. Try nyo po itong product ni Doc Vitito. Salamat! Ako po pala si Violeta Bungat, na taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Vitito dahil doon po sa Morning po, ako po si LB Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Vitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko laging nakikinig sa programa ni Joey Vitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Vitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Vitito. Try ninyo. Salamat. Magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po. Nagkawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo? Opo, uminom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya.
nagano yung BP niya, Normal. normal, Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Mahirap siya maglumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. So, Kaya talagang pinagsisikapan niya uminom ng Amazing 3 or ng Piga 1, depende sa budget. depende po daw sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Eh, Kahit unti-unti lang. Yung Proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Oo, ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Oh, malapit na pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi na po. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si Opo, nanay. Dok. Pag ano yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Kung Okay. katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. pati sabon. Pati, Dok, sabon. O, di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Okay, regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man Opo, lamang. Dok. Parang milyonarya, bibiliin ko lahat ng produkto. Masarap talaga, at Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Opo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Dok, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga Okay. pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya na malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla, Kaya masigla. lang yung problema yung pagbilisan ng ano. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. And regards kay nanay. Po, thank you po, Doc. Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po sa Indo Gabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann. Bitito Pinzena, magandang hapon po sa inyong lahat. So samahan niyo po kami hanggang 6:30 in the evening. So, sa first part po, ayan, so a lot of series of testimonials, yung ating mga napakinggan, diba? So, kamusta po ang lahat? So, ngayon po ay bukas pa ang aming office. Ayan, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng
Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So hanggang 6:30 po kami bukas at free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So pwede po tayong mag-message sa kanyang personal accounts. Ayan, so ang kanyang first account po, Joey Bibon Bitito. Ayan, so first account, once again, Joey Bibon Bitito. And sa second account po ay Doc Ching Bibon Bitito. So ito naman po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey. Ayan, so sa Smart, we have 0910-4482-598. Once again, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, kahapon, nakasama po natin siya sa ating programa. Okay? So, may nanalo po kahapon. Ayan, tig-claim na po. Ayan, nagkaroon po kahapon ng question na, na kailangan po niyong sagutin para po manalo tayo ng isang mini siopaw. Ayan. So, hindi ko alam, nagpa-contest pala kahapon si Doc Joey. Yan, kanina tig-claim na ni Sir. Ayan. So, i-follow po natin ang Facebook account ng ating CEO na si Doc Joey. Yan. So, very active. Yan, lahat po naka-upload yung mga officially nag-avail po ng ating DJB, negosyong pangmasa. Yan, so talagang grabe, talagang grabe yung ni Doc Joey ngayon. Ayan, so ang dami pong nag-avail. Diba? So, sulitin na po natin ito kasi bihira lang po magkaroon ng ganitong opportunity for as low as 999. Pwede ka nang mag-start ng inyong negosyo. Ang dami po actually na nag-PPM sa atin na gusto pong mag-start, madagdagan po ang kanilang income. Ayan, so, syempre, claim na natin yan, di ba? So, i-manifest na, di ba? So, ang dami, di ba? So, wag po natin sayangin yung mga ganitong opportunity. Kasi kung mag-start tayo ng negosyo, di ba? Ang mahal. Sa rent pa lang, talagang doon na tayo. Ayan, talagang kailangan na natin gumastos ng 1,000. Ayan. So, dito sa atin, ayan, kahit nasa bahay ka lang, kahit cellphone mo lang, pwede mong paganahin. Diba? So, again, tomorrow po, Saturday, tama ba? Yan, Saturday na naman po bukas. Ayan, so open po kami tomorrow. Free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so free health consultation po. Ayan, so maging mapagmatsyag tayo, especially po sa ating kalusugan. Ayan, so ang dami na naman po ngayon nagkakaroon po ng iba't ibang uri ng karamdaman. So, kung tayo po ay hindi aware pagdating po sa ating mga sarili, yan, so ngayon pong panahon na ito, kailangan po natin ay alamin, ayan, kung baka biglaan na lang natin mamamalayan, ay meron na pala tayong iniindang karamdaman, 'di ba? So, dito po ang programa natin na lagi pong nagpapaalala na laging tandaan na isa lamang po ang buhay. Ayan, 'di ba? Huwag tayo sobrang busy sa trabaho. Ayan, so ang trabaho, anytime pwede tayo mag-apply, 'di ba? Kapag nawalang trabaho, pwede tayo mag-apply. Pero ang buhay, kapag nawala po, ayan, so wala na tayong magagawa. Kaya ngayon pa lang ay alagaan po natin ang ating kalusugan, 'di ba? Kung kailangan magpahinga, 'di ba? So wag pong sobra, 'di ba? Kasi ang sobra po ay masama. Ayan. So alamin din po natin kung tayo po ay umiinom ng ilang taon na, 'di ba? So kailangan po natin blood chemistry upang malaman po natin kung kamusta na ba ang ating kidney, kamusta na ba ang ating creatinine. Yan, kamusta na ba ang iyong mga ibang health concern, 'di ba? So 'yon. Sa pamamagitan po ng ating flagship products na Amazing 4.
Yan, so kanina, grabe naman po yung pumunta sa atin. Yung isa, grabe, yung mataas yung uric acid. Yung isa naman po, mataas yung creatinine. Ayan, yung dati kasi yung uric acid niya, grabe dito. Ngayon po, halos hindi na maitim, mapula na lang daw po. So, after 10 days na pag-take, so may improvement na, 'di ba? So, may improvement na siya kasi yung dating dito, dito na naman. Ayan. So, tuwang-tuwa nga si ma'am kasi, umaga talagang pinapasaya niya pa yung asawa niya. Kasi kung ang isang tao po dumaranas po ng karamdaman, especially po talagang iritado yan, talagang walang halos sa sarili kasi nga may iniisip siyang health concern. Pero very lucky yung asawa ni sir kasi nga kumbaga kahit nasa ganun na point yung kanyang asawa, hindi niya talagang kumbaga pinaparamdam na wala ng wala ng lunas like arugaan. Kumbaga parang pinapadaman niya na may chance pa, 'di ba? So at lagi niyang pinapatawa. Kasi kung sasabayan pa natin 'yon, talagang grabe 'yan. So 'yon, kaya sa lahat po na dumaranas po ngayon ng health concern, 'yan, so mag-isip tayo ng inibang way, 'di ba? Kung talagang sinubukan na natin lahat-lahat, ginawa na natin lahat-lahat pero wala pa din nangyayari, so try, 'di ba? Mag-try tayo ng ibang like food supplement na makakatulong po sa atin. Since naman po ay napatunayan na ito since 2008 pa. So marami na tayo natulungan sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Nung isang araw may pumunta sa atin dito, prostate cancer. Yan. So may isa na sa ovary, yung isa naman sa breast, 'di ba? So yung dalawa halos pinauwi na kasi wala na daw pag-asa. 'Di ba? So hangga't po humihinga, hangga't po na nakakainom ng mga capsule, ayan, nakakainom ng tubig, may pag-asa pa po yan. So kailangan po natin prayer and of course action upang po ay matulungan, malunasan po ang ating mga karamdaman. Ayan. So syempre, yan yung iba, ang dami na natin mga feedback. Yan, hindi man po natin sila napakinggan through our testimonials, but then alam natin na marami tayong natutulungan. At ang dami po sa atin nag-a-avail kasi nga bumabalik sila upang po ay talagang kasi na-try na nila at kumbaga napatunayan na nila yung products natin. So bumalik din dito si Ma'am Luisa at from Puro, ang yan po after 1 month na pag-take ng Amazing 4 ng kanyang asawa. So ngayon po Mega 1 na lang. So sila na mismo yung nag-decide, nababaan po yung dosage. Yan. So, kanina, bumalik din po dito si Ma'am Joy. Yan yung natulungan po natin na kumikirot yung tagiliran ng kanyang asawa na isa pong ng nisda. Ayan. So, hindi po nakapagtrabaho dahil po sa health concern. Ngayon po, okay na. So, refer niya dito si Ma'am Salvacion at okay na din yung kanyang asawa. Ganun din yung nararamdaman. Ngayon, ni-refer naman po yung anak kasi hindi po nakakatulog at dahil nga halos nagagalit na daw yung mga katrabaho kasi nga hindi makapag-focus kasi nga kulang sa tulog. So ngayon, after din po ng pag-take ng ating Mega 1, ngayon po ay halos mataba na daw, 'di ba? Yung ngayon ay ayos na yung tulog, 'di ba? Ilang buwan lang po sa atin nag-take ng ating mga products. Ngayon, pinakonsult naman po yung kanyang boyfriend na almost ilang weeks na mayroon pong ubo at sipon hindi nawawala. Kanina, yung feedback ng mama niya ay wala na daw po yung ubo. Ngayon po, meron na lang konting sipon. Ayan. So, binigyan ko lang po yun ng good for 15 days na pag-take. So, ngayon, halos lumalaki na yung sa isang barangay dahil nga sila mismo yung nagkukwentuhan na about sa mga products natin. Kasi hindi naman yan magkukwento kung hindi talaga nila napatunayan yung products natin. Kasi sayang yung pera, 'di ba? Pero since na napatunayan nila, ikinukwento na nila doon sa barangay po nila. So bukas daw may magpapakonsulta dito sa atin. Ayan. So kasi ang ginagawa nila, nagkukwento na lang sila doon at nire-refer na lang dito sa atin. At binibigyan na lang din natin na sila ng mga products na iinumin po nila, 'di ba?
So, kaya sa lahat po na gusto mag-try ng ating mga amazing products, so, ang ating products po ay Amazing 4. So, what is Amazing 4? So, ang Amazing 4 po, ito po ay pinagsama-samang 4 na kapsula na ito po ay pangkalahatan. Kahit hindi nyo alam na may iba pa tayong iniindang health concern, kasama na po yan na aayusin ni Amazing 4. So, ano lang yung kailangan natin gawin? Ang kailangan lang po natin gawin, inumin sa tamang oras na pag-inom ng ating mga amazing products. Since na kayo po ay nagpakonsulta dito sa amin, bibigyan po namin kayo ng prescription kung paano po ang pag-take ng ating mga amazing 4. Usually naman, kung hindi halos malala, twice a day amazing 4. So, ibig sabihin, isa sa 4 sa umaga, 4 naman sa hapon, 30 minutes bago kumain. Bakit naman, Miss Len, iinumin ko 30 minutes bago kumain? Kasi nga po, since ang ating mga products na Amazing 4 ay naglalaman po ng mga gulay at prutas. So, mas mabisa po siyang inumin na wala pong laman ang tiyan natin. Kasi nga dito sa atin, zero chemical. Wala tayo kahit konting katiting, wala tayong mga chemical. Kaya nga po, much better na iinumin natin ito na wala pong laman ang ating tiyan. Ayan. So, kasi usually, yung nakasanayan natin, kailangan muna natin kumain para po ay walang masagasaan sa ibang organs natin. So, dito sa atin, mas maganda na wala pong laman, di ba? So, yun, ating unahin si Miracle C. So, si Miracle C po, ito po ay binubuo ng 5 klase pong mga vitamin C. So, nandyan po si Ester C. Yan, nandyan po si Acerola Berry, si sea buckthorn, si rose hips, and si Indian gooseberry. So, ito po yung 5 ingredients na meron po sa Miracle C. So, kahit bata at lalong-lalo na sa mga matatanda, kailangan po natin si Miracle C. Kasi nga po, hindi tayo nagpuproduce ng vitamin C. So, kukuha tayo nito sa mga gulay at prutas, which is na nandyan na po yan kay Miracle C. Yan, so lalo na ito, mabisang-mabisa sa may mga sakit sa puso, hindi halos nakakakita, may problema sa mata. Yan, so ganun din po sa may mga ubo, sipon at trangkaso. Yan, so ito din po ay mayroong anti-aging properties. So next, nandyan din po si Multi5. Ito naman po ay binubuo naman po siya ng 5 klase naman pong mga mushroom. Ayan, so araw-araw ba tayo nakakakain ng mga mushroom? Ayan, so halos hindi, di ba? So, once na nag-take na kayo nito, at least everyday nakakakain tayo ng mga mushroom. Ayan, so nandyan po si shiitake, reishi, maitake, cordyceps, at si agaricus blazei. Ito naman po ay napakabisa sa may mga bukol, due operation, sa may mga katarata, diabetes, ayan, sa may mga cancer, prostate problem, ayan, so makakatulong po si Multi5. Of course, sa may mga mayuma, ayan, mayroon pong problema sa dysmenorrhea, asthma, ayan, makakatulong po si Multi5. And of course, sa mga hindi po ma-regular ang kanilang pag-vowel, ayan, Miss Lynn, ngayon ilang araw na ako hindi regular, hindi nagbabawas, ayan, so ano yung gagawin natin? So, isa po sa makakatulong si Multi5. And next po, si Mega A. So, ano naman po si Mega A? Ito naman po ay binubuo ng 5 klase naman pong mga potent berries. Yan, so nakakatulong din ito sa may mga kidney failure. Yan, sa may mga chronic kidney disease. Sa mga nagda-dialysis, malaki po ang maitutulong sa atin ng ating kapsula. Of course, sa may mga UTI, cancer, prostate problem. Yan, so makakatulong po si Mega A, and of course, sa may mga sakit sa puso, sa mga may maintenance. Ayan, so malaki yung maiaambag natin sa buhay natin ng ating mga kapsula upang po ay lumakas, malunasan ang ating mga health concern, di ba? So, yan na po yung tinatawag natin na Amazing Trio. Ayan, so 3 kapsula. At nadagdagan po ng Mega 1, kaya po naging Amazing 4. So, ano naman si Mega 1? Ito na po yung pinaghalong Amazing Trio. Usually, karamihan ngayon,
ito na yung ina-avail Mega One kasi nga po, halos nandyan na po lahat. Especially kapag kulang yung budget. Pero kapag ang health concern natin medyo komplikado na, much better na inumin natin sa Amazing 4 kasi daig pa si Superman na talagang mas mabilis yung result. Ayan, so, si Ma'am Nida Bindal from Rapu-Rapu. Ayan, so nag-avail po siya ng ating Amazing 4, good for 1 month. Ayan, good for 1 month naman po yung in-avail ni Ma'am Nida Bindal. Ayan, from Rapu-Rapu na matagal na to natin na clients. 'Di ba? So, again, si Mega One natin, mabisa din ito sa may mga sakit sa puso, may asthma, ayan, myoma, kayang-kaya pa po dyan. Sa may mga maintenance, ayan, gusto natin mapalitan ng natural, much better, 'di ba? So, yan po yung ating 4 na kapsula, si Amazing 4. Of course, may mga healthy drinks tayo. Yan, so may Mega A Coffee, Multi-5 Coffee, Mega Choco, Amazing Coffee Mix, at ngayon po may available tayong Amazing Juice. Kaya po, ay visit lamang tayo sa ating office. Yan, so Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Pwede din po namin ipadala ang produkto na aming mga Amazing 4 through JNT or LBC. Kailangan lang po mag-message kayo sa amin kung anong pangalan, edad, karamdaman at tagasaan po kayo upang po ay malaman po namin yung tamang dosage po natin. Okay? So, kaya po, ayan sa may mga health concern, ayan, so mag-message na lang tayo kay Doc Joey Bitito. Okay? So, tomorrow po, open po kami hanggang 6:30. Kaya po sa lahat na mag-a-avail, siguro, hindi ko po alam kung open po kami ng Sunday. Kaya po, much better na pupunta na tayo ng Saturday. Kasi po, may event po ng Monday po dyan sa Dorotea Resort and Spa. Yan. So, may function po ang DILG. Yan. So, pupunta po dyan si Ma'am Jocelyn Cabanya. Diba? So, I think nandyan po si Doc Joey niyan event po. Kaya po, ayan. So, punta na tayo tomorrow. Lalong-lalo na po sa mga wala na pong iinumin ng Sunday. Yan, para hindi po maputol ang pag-take natin at dapat po tuloy-tuloy upang po ay makita po natin yung result na inaasam-asam natin. 'Di ba? So, yung isang pasyente natin dito, 3 months lang. 'Di ba? Sabi ko kay sir, daig mo pa sir yung nakatama sa loto. Sabi niya, oo kasi biruin mo, ang dami kong health concern nung pagpunta ko dito last September. Ngayon po ay lahat normal. Yung kanyang sa prostate, normal na. Yung kanyang creatinine, yan. So, may cholesterol and other health concern pa. Yan. So, lahat po normal. Even po yung niya, sa glucose niya, nag-negative na lahat. 'Di ba? So, halos normal na. Kaya sabi niya, aanhin ko ang pera, 'di ba? Kung hindi ko ito gagamitin. Since naman po siya, lahat ng anak po niya ay nakapagtapos na, siya naman po ay nakakapagtrabaho pa kasi ayaw niya pong umasa sa mga anak po niya. So ngayon, at ang mission niya lang every month ay makapag-avail ng ating mga amazing products. So siya po ay hindi man hirap sa buhay, pero yun nga talagang nilalaanan po niya yung buhay po niya. Kahit yung anak niya tatrabaho sa isang hospital, pero grabe, so very lucky ang ating mga amazing products kasi talagang pinatunayan po sa kanya na talagang nalunasan po ang kanyang health concern. Alam natin hindi po sapat ang salita, hindi po sapat ang mga testimonials kung hindi po natin susubukan, 'di ba? Subukan mo upang mapatunayan mo. Kasi nga, 'di ba? Ikaw din yung nakakaalam kung ilang taon ka na nagsasakripisyo sa inyong health concern, ilang taon ka nang gumagastos, pero wala pa ding saysay, wala pa din magandang result. So ikaw yung magdedesisyon sa buhay mo kung ano yung gusto mo mangyari. Kasi nga tayo bilang health educator, kumbaga tayo ay nagpo-programa about sa health upang po ay mas mabigyan kayo ng idea
na kumbaga may ibang way na makakatulong, makakalunas po sa ating mga health concern. Alam naman natin, katulad ng ating CEO na si Doc Joey Betito, lahat nagagawa, walang sakit, walang maintenance. So, ano yung sikreto po niya? So, yung sikreto po niya is yung ating mga amazing product. So, ano pa yung hinihintay natin? Diba? Subukan upang mapatunayan. Katulad ng isang araw na lagi pong nakaantabay sa ating programa, si Kuya, 44 years old, na halos po hindi nakakapagtrabaho dahil nga sa taas ng creatinine niya, sa taas ng uric acid po niya. So ngayon, sinamahan siya ng kanyang papa dito upang po ay matulungan kasi nga bata pa, 'di ba? Sinasabi ko nga, biniro ko pa na dapat sa edad mong ganyan, ang dapat inaalagaan mo yung papa mo, hindi ikaw yung inaalagaan. Sabi niya, oo nga, alam mo ba dati hindi ako halos nagdadasal. Ngayon, talagang nagdadasal na po siya. Kasi nga po, lahat ng nangyayari sa buhay natin, kailangan po natin palagi na nandyan po sa ating tabi. Kumbaga, lagi tayong humihingi ng advice kay Lord dahil nga lahat ng meron tayo, anuman meron tayo, siya lang po yung nakakaalam po niyan. Siya lang po yung nagbigay po niyan. Kaya tayo, very, kumbaga, humble lang tayo sa buhay. Okay? So, kaya sa lahat ng gusto pong subukan ng ating mga amazing products, so, visit na lamang tayo tomorrow. At sa lahat po na mag-a-avail ng Mega 1 capsule, may promo po tayo niyan. So, dala lang kayo at least 3,000 pesos. May 1 box na Mega 1 na kayo na pwede nyo pong inumin, good for 15 days. At may kasama po yan na negosyong pangmasa. So, pwede kayong mag-start ng negosyo ninyo para after 15 days, may pangbili naman kayo ng ating product. So, bibigyan na kayo ng mga opportunity ni Doc Joey, kaya wag po natin itong sayangin. So, tomorrow, magsama-sama tayo dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ito po yung contact number ni Doc Joey sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, maraming salamat po. Ako po ay pangsamantalang magpapaalam na, pero magbabalik po ang aming programa tomorrow. Same time from 5:30 to 6:30 in the evening. So, my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito, and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prinsena, this is been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you tomorrow.